radyo ko, paborito natin lahat. DWJ, DATA.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tandian Intiron Mundo. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM Maimimi si Agaw na Huwebes, Pangasinan, Dagupan, Wadyalaso, Saray, Balitan, Matuwa. SBM, say Kabusol, Nasaray, MBTF, Managbalitay, Tilatan, Fake News. SBM, Saray, Balitan, Matuwa, with JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo technical side, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Kumusta ka na, Mars? Kumusta ka na? How is your day today? Come hungry, live happy. Tandaan nyo at atong Tanagagik operating hours is 4 p.m. hanggang 11 p.m. Open also for lunch reservations. Just inform ahead of time. So if you are looking for a delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. For melt-in-your-mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like our rib-eye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip-loin steaks, you will not go wrong with their savory bangus a la pobre jam-pack with aromatic garlic beets, ultimate Pinoy pulutan like their signature mix beef innards, sisig chicharon bulaklak, and their chicken supernova. Let their bulalo and sinigang comfort you also. And are you also craving for light meals? Come try their rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Yan, perfect for satisfying dates or late-night cravings. Diyan sa Mars Restaurant sa may Rufinas, Binmali, Pangasinan. Nantutumbukan la, tatong Tanagagik, mantutumbukan la. So Sara may ilalabas, ipapaway, Nasaray Executive Order ni Pakarad Saratay energy conservation measures. Singay mula sa San Fabian, Mangaldan, Lingayen, Bugalyon, Natan, Duaran, Bali ni so Tinmumbok at atong Tanagagik. Yan ang hangipaway nasay may sarili daya energy conservation measures. Diyan bali nakalasyaw, wala may Executive Order number 010 series of 2026 sa Pimaway. Limiting extravagant activities during the conduct of fiestas and other civic gatherings, including the conduct of administrative office functions in light of the national energy emergency. Natanlinawan tayo atatong Tanagagik sa sususpindienda or dino sa sakop na sarayay energy conservation measures. This is not about the suspension. This is not about the suspension of conducting or celebrating your fiesta. Hindi po sinususpindi
yung pagse-celebrate ng kapiyasahan ng mga barangay. It is just that because of this crisis, energy crisis, oil crisis, not actually energy, oil crisis, no? Na nararamdaman sa buong mundo, hindi lang naman sa Pilipinas, in fairness, ha? Sa buong mundo, na kung saan apektado rin ang Pilipinas at sa ating oil crisis at ating tanagay, kapot sa iso nagagawan gera at Iran. At sa gobyerno natin, wala man sugangan, mangawaran na sa may energy conservation measures. So, hanggang manuntan, walatan yung order, yung celebration ng fiesta is not totally suspended. It is not totally suspended. It is just that you are being mandated to limit yung mga extravagant activities. Kumbaga, kung dati-rati, 3 days yung mga celebrations na ginagawa natin, may mga kanya-kanyang halimbawa barangay night, may SK night, may senior citizens night, kwantura at ating tanagagig, na lang yon, ililimit na lang yan into one setting, minsanan kumbaga. Minsanan na lang sa mismong kapiyasahan, araw ng kapiyasahan, pwede kayong mag-celebrate, minsanan na lang. Minsanan na lang. So, maiwasan na natin yung extravagant activities. Actually, mayroon nga tayong sayang-usang naladitan at balin na kalasya, which will be a good measures, no? Sana ito yung i-adapt na rin ng national government natin. Akin ganyo. Kasi according to information, meron tayong nakalap na informasyon na there is now an ongoing talk yata o tapos na. Na pag nagkaisa na po sila dyan, itong butihing mayor po nila dyan sa bayan ng Calasiao, si Mayor Patrick Agustin Karamat, ay nakipagpulong sa mga owners ng mga local operating gasoline stations dyan sa bayan ng Calasiao. And initially, may agreement na bigyan ng discount. No, halimbawa like something like 3 pesos discount sa mga motorista sa mga transport sectors. And when we speak about transport sectors, ito lang po yung mga manta-tricycle, papasadan tricycle, papasadan jeep, kwantura. Agawin ta na tatang tanagagik. Ang kapi bus ditan, kapi teams ditan, may sing-singer mo labat at dagupan. Paano unfamiliar kayo sa tayo ngaranya teams, atay teams at ating tanagagik, si katutay tawag tayo ng saman, sari bus. Agauntan, limogan na kag teams kanda, antayulatan, bus. Si katutay sa may tawag tayo sa bus sa ating tanagagik, teams. Okay. So, transport group, rito matricycle, yung papasada ditan, tansaring jeepney drivers. So, this is now, ayaman so agreement that, and in return, the government, local government, mangitan na sa may singa may incentives, no, incentives, niyaring tax incentives para sa gasoline stations. So, give and take sa paway to at ating tanagagig. Sa kong kulantin, ang arungukutan, bali-balin i-adapt mo dyan si rin na sa national government kasi yung 10,000 pesos na cash, na ayuda, na ibibigay ng national government, one setting lang yan eh. One setting lang yan. Good for 1 year? How many months? Or good for 1 year? Kung good for 1 year, yung 10,000 kulang. Kulang, aguntan. So, the best thing is yung para ma-maintain yung operation sa mga transport groups at hindi naman na irapan, iripamilya da, na irasan, iripamilya da, gawin na tatong tanagagi, akinatanuntan mo ala sugaw na national government. Akin taon-taon mo ala sugaw na sa national government and likod at saman so samay walag pakapangyari nata na si Presidente yay suspindi imanso excise tax. Di mas maraga, bagawin ta ng tatong tanagagi, kanya sa ikon ko, ay makasabiya ko nun. And national government, at sorry, national authorities tayo, so that paano nangyari, aralan damot, They can adapt.
Gaunta, natatun tanagagik. Itan susatan yung measures, yan hiyarin makatulong na balbalog lang at sa transport groups tayo. Naulikurad sa Kalasyaw, sa isa kaya LGU yain marom, ditan at bali mi at bali na binmaling. Walalay isa kaya executive order, yapin maway, temporarily regulating, aliwan suspending regulating barangay fiestas, basketball tournaments, and other social and recreational gatherings in the municipality of Binmaley in response to rising fuel costs while respecting cultural traditions and promoting economic prudence. Kwanto? Sikatutan susamay Executive Number 40 Series of 2026. Yan, winner, this order shall apply to barangay fiestas, basketball leagues, tournaments. Duga-duga, wala may paplanoan na munisipyo basketball leagues. Paano ito manay? Tournaments, suspended. Volleyball tournament and other sports competitions and social gatherings, concerts, and pageants. Pageants, Pageants kanyo, pero sa akapos balat at saray di man at social page na Municipality of Binmaley, puro beauty queens. Ni singasayay, the Municipality of Binmaley proudly presents our official candidate Jamaica de Guzman, kwanto, at sanay prestigious Limgas na Pangasinan 2026. Tapos walay homecoming caravan ni para kinan Georgina Rose de la Cruz. Pigara yung luluganan niya aki motorcade. Pero babasa, wala ni ay susamay Junior MPBL Pangasinan Leg. Kwanto? Suspended mo pero ang gapo ni notice balo jay malalapod sa social page ng Municipality of Binmaley. Ni akapos iaiso ayay order, executive order number 40 series of 2026. Yung malalapod opisina na sa municipal mayor. Aking kasi agdani in post jay tapen dyan ta nakabatan la ni pasabila saray Karaklan tani 39,000 panimat sa followers to yay. Pero si Papa yan labat lang na satan na executive order at saray post na saray councilors. Akin ay nagaka-posted kinay official page na sa Bali na Binmaley itan na executive order tapian dyan napakabatan sa amin napakabatan sa amin. Pero walay regulation of basketball and other games kwanto jay. The conduct of basketball leagues and other games is allowed but shall be simplified. So simplified. Okay. So say kwanto jay atatong tanagagik must avoid night games with high electricity consumption, expensive prices and uniforms, and costly event production. So wala ni so basketball tuloy ni manaya kanya manaya ag niya suspending aganga may wala labat laiken nakaukulan niya tumbukan da angga po'y night games angga po'y manggagalaw udlabi angga po tayo mababliran prices and uniforms. Paano to kasi anto kasi uniform niya isulong danatan ta no uniform sa isang kamuran na dita no agak nalilingo 450 to 500 pesos beyond that angga po mo mga wat anto kasi uniform natan so sa may aliwan expensive at satan so at sara may walay basketball leagues you are encouraged to conduct your games at daytime, low-cost tournaments, and skill-based activity.
Pero siyempre, sara may fiesta, what taniman so sara may religious activities. Singasay mass, procession, kwanto, simple community gatherings, and low-cost cultural and youth activities. So, si katutan lang tiyatatong tanagagi ka, ararayan na measures, energy-saving measures, does not mean totally suspending the conduct of fiestas in your barangay at atong tanagagig. Wala rin suggestion da dyan at atong tanagagig mo. Basa yala, numambilang at i-post dala. I-post dala ditan sa tayo official page nasa Binmalay, Municipality of Binmalay. Taniyang gadnatan, pimuhay layak kalabyan. Akapost lahat sa councilors. Sara may special, may official page damat, FB page. Pero may official FB page na sa Municipality of Binmalay, ang gapuni. Agtini na nang. Wala reaction dyan, tatong tanagagik. Good morning, sir. Kwento ng Sir Richard. Samson Manuel. Good morning, Sir Richard. Kumusta ka na? Good morning, sir. Kwento mas maganda siguro kung i-prioritize nila ang livelihood program. Alam naman nila yung situations ngayon. Dapat yan ang ituro sa mga kabataan, sir. Oh, yes. Sabi ko nga Kasi, yung SK, iwan ko nga ba, bakit laging nakasentro sa pagsasagawa ng sports? Yung mga activities po nila, all year round, doon lang parang nakasentro yung kanilang activities, pagsasagawa ng sports. Bakit hindi kayo gumawa ng isang bagay, tulad ngayon ang sinasabi ng si Richard, na turuan nyo yung mga kabataan ng isang livelihood. Yan, di ba? Livelihood activity para sa ganon makatulong na sila sa kanilang makakatulong na sila sa kanilang mga magulang at pwede nilang pag-aralin na rin ang kanilang mga sari-sarili agantan. Bakit kaya nakapagtataka, wala man lang makaisip sa mga kabataan natin, mga SK natin na mag-initiate ng ganitong programa, livelihood, something like livelihood program para sa mga kabataan para matustusan po nila yung kanilang pangangailangan sa school. At ang labalangan sa problema sa Richard Antua, siyempre when you speak about livelihood, you also have to speak about marketing, spending time to some halimbawa gagawa sila ng produkto, kailangang meron silang oras para gumawa ng produkto. Pero of course, that's budgeting of time. Time budgeting po yan. So may time for pag-aaral, may time for relaxation, may time for livelihood activity. So during the time ng livelihood, siguro doon ang spend nila yung oras nila. Then they will also learn marketing. Actually, sa mga kolehiyo ngayon, sa mga schools, kahit na yung mga grade 11 and 12, tinuturuan na sila sa marketing. Wala rin activities danuntan. Tinuturuan na silang mag-market, kung paano magbenta, kung paano tumubo, kung ano yung mga magandang ibenta nila na mabenta sa taong bayan. Yun ang tinuturo nila ngayon. Nasaksihan ko yan doon sa aking panganay kasi nag-restaurant sila sa kanilang school ground, nag-invite sila ng mga kakain sa kanilang mga niluto, na mga potahe, something like that. Tapos meron sila mga ginawang mga t-shirts, nagprint ng mga t-shirts, bininta nila sa kung saan-saan. So, bakit hindi rin gawin ng ating sangguniang kabataan yun? Magandang activity po yun. Sana maisip nyo yan. Siya nga pala, happy birthday kay Irwan Gabriel Sandoval. Happy birthday, Uno. Ganon din, happy birthday kay Uncle Manuel Basa. Happy birthday, Uncle. At kay Sir Jojo Jose. Happy birthday, belated happy birthday, Sir Jojo Jose. Yun po yung OIC principal dyan po sa Kalit Elementary School.
na kahit OIC po siya, ay napaganda po niya yung kanyang eskwelahan. Bago na po yung kanilang social hall dyan. Dati-rati sa social hall datitan, antayo may sa atuptot daan, ya may alati-latian la, insan say anto may tawag dat saman, agi pagkatandat sama iron tulay tawag dat saman, wali tawag dat saman amay tabtabla, ya puter-puter, ay delikado sa lagugaw, ay natan bali-bali la, balakyang, ay the best. So happy birthday, belated happy birthday kay Sir Jojo Jose. At syempre congratulations kay Pipay, kasi si Pipay ay consistent na awardee naman, nag-excel sa kanyang pag-aaral dyan po sa may La Salette. At likewise, batiin ko na rin yung aking pangalawa, si Jo Marie, kasi awardee din siya, director's list din siya. Ngayon po yung awarding nila dyan po sa may Northfield naman. So maganda po yun, maganda sa Richard, yung naisip mo para sa mga kabataan natin. Sana yan ang isa sa mga pagtunan din nila ng pansin para kapag kami mga ganitong problema na biglaang pagputok ng giyera sa ibang bansa tulad ngayon, gaunta na tatong tanagagik, although abayaglatan niya balingaan, at ang nabalat mas grimabi nung talagang inatake dala sa Iran. Ano ninyo, anggad Canada, wali katungtung kumutad Canada, untan mo't, bimilimot, suppression na say gasolina da diman, crudo da diman, at Canada. At ang nabat, say problema da, taliwan tanto, singa minimal labat kaken, malaglabat so presyo. Timagay, pero aliwan singa dyan sika tayo. 97% la. So tinagayan to at atang tanagagig. Yadjad saya natan niya nagagawan balingaan ditan at Iran at hopefully nasunsumpa la kumun. Pero walay anong nang kun mensahe ng Archbishop Sok Villegas. Walay mensahe to. Dengulanti pa. So mensahe to para intiron mundo ng Archbishop Sok Villegas. Puntong hininga ang taas ng presyo ng gas. Hindi lang para sa sakyan, pati LPG na rin. Bakit tayo nagkaganito? Sigurado ako, hindi ito kalooban ng Diyos. Kaya nangyayari ito dahil sa tao. At hindi pangkaraniwang tao. Dahil sa kasakiman ng tao. Dahil sa karahasan ng tao. Dahil sa kayabangan ng tao. Kaya tayo nagkakaganito. Saan galing ang langis? Saan galing ang liquefied gas? Kundi sa Diyos. Bago pa man tayo ipinanganak, bago pa man nagkaroon ng tao dito sa mundo, nandyan na sa ilalim ng lupa ang langis, ang gas, at ito ay biyaya ng Diyos. At ito ay biyaya ng Diyos na dapat na ibahagi sa ating kapwa-tao. Bakit tumataas ang presyo? Hindi ito kalooban ng Diyos at kailangan nating panindigan na ito ay galing lamang sa kayabangan, kasakiman, kasinungalingan ng tao. Hindi kalooban ng Diyos ang bombahan. Hindi kalooban ng Diyos ang barilan. Hindi kalooban ng Diyos ang mga missiles para sirain ang kapwa-tao. Sapagkat bago ang lahat, tayong lahat ay magkakapatid. Walang Muslim, walang Kristiyano, walang Palestino, tayong lahat magkakapwa-tao. Sana ibalik natin ang pagkakapwa-tao. Sana pamuhay tayo sa ilalim ng pagiging ama ng Diyos. Sikatutan at ating tanagagik mga kapaborito so sa may mensahe ng Archbishop Sok Villegas. Ito At sana ay makarating yan sa mga matataas na leaders nga sa buong mundo. Naalala ko tuloy, hindi rin kalooban ng Diyos ang pagsasampa ng kaso para masira ang iyong mga katunggali sa politika. Sana maisip nyo rin yan. Doon sa nabanggit natin kahapon, hindi rin kalooban ng Diyos ang pagsasampa ng kaso para lamang siraan ang inyong mga katunggali
sa politika. Saray Balitan Matwa, SBM, say kabusol na saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Untuloy kaya rin na saray pakama, tanpay mano malalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Happy Anniversary Radyo Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na paglilingkod at syempre ang pagbibigay ng tapat at patas na balita para sa ating mga kababayan. Mabuhay po! Mensahe mula kay Councilor Dada Arena ng Dagupan City. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Maligayang bati, DWJE, Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone, considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, mahindak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. 7th anniversary ng Radyo Pangasinan ay hatid sa inyo ng Ezekiel Eatery located at Old De Venecia Highway, Lucao District, Dagupan City, owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Vera. You may contact them at 0950-015-8478 or 0915-745-8030. Ezekiel Eatery. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Nandiyan tayo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. S P M Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. S P M Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, sa Lawas Karo, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM. SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. That's right! Come hungry, live happy! Kanyan Mars, tara na sa Rufinas. Kain tayo sa Mars Restaurant. Operating hours 4 p.m. to 11 p.m. Open also for lunch reservations. And enjoy their delectable yet budget-friendly treat. Gaya po ng baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks, singasara may ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, strip loin steaks, ara may savory bangos a la pobre, jam-pack with aromatic garlic bits, wala mat iray Pinoy pulutan da, singasama may signature mix da, may beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and their chicken supernova, wala mat subulalo, tan sinigang, walay amputaputang yasabaw. Untanot, wala mat irami light meals, singasara may rich aligi pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. Wala mat so satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. Perfect for satisfying dates or late night cravings. Tuloy-tuloy, so saray balitan matua, SBM, say kabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, kaulap kantabay ni say lawas yun karo, kapaborito JCB, Joseph Kanilang Bacani.
Alas 9:37 oras na natin, may panawagan po ang UN. Sana gumalaw naman itong United Nation. Alam nyo, ay United Nation agawang tanatatong tanagagi, kaya din nasara may World War. Nalilingo World War II. Anong agawa man, wala tan yalim masalata United Nation, tapi ang dyanon tan naiwasan tini, so sara tay gira-gira gontan ta may irap, so gira agagik, agay irap na bilay no gira. At singadjad Pilipinas ng saman ng sinakop tayo na saramay hapon nagontan ay tuman so istura dari mamatak ng saman duyuk-duyukan dari ugugaw ng saman gontan with their bayonets pati sari tutu agontan ay may irap makapatak-takot so gira gagi kanyan walaya so United Nations sa tatawagan na walay panawagan nasame Secretary General nasa United Nations. Nyay, dungulan tayo. My message to the United States and Israel is that it is high time to end the war as human suffering deepens, civilian casualties mount, and the global economic impact is increasingly devastating. And my message to Iran is to stop attacking their neighbors that are not parties to the conflict. Security Council has condemned these attacks and demanded that they end. Si katutan, so demand na United Nations that they have to end the war. Ganyan siguro, hopefully ongoing na natin man succeed imanso sa may peace process between America and Iran. Tapyan jaruntan untun dalatan, Lagi, dasal tayo gagik, tagali irap, aliwan si Katay Labatla sa Piktado at Pilipinas, intiron mundo. Pero si Ate Claire, kabat yun si Ate Claire, meron po siyang paliwanag kung bakit nag-declare ng state of emergency ang Pangulo ni Say Kwanto Jai. Communications Under Secretary Claire Castro explains why President Bongbong Marcos ordered the creation of a crisis committee even as the country is not facing an oil supply shortage. Which is true naman siguro kasi pero bakit kahapon may dumating na Russian tanker? Okay. Castro says the move is a proactive step to prepare for possible spillover effects of the Middle East crisis, particularly on fuel prices and supply. Talaga naman itong si Ate Claire, Say kwanto at para mas systematic, organize upang may nakatutok sa situation kasi dapat laging handa. Parang Boy Scout. Gantan, laging handa kuno. Hindi pwedeng tutulog-tulog ng mahimbing sa mga nangyayari sa Middle East ngayon. May kasabihan nga kwanto, daig ng maagap ang masipag. Sige nga sirin Ate Claire, how will you explain now Ate Claire, itong biglang pag-usbong paglaki ng presyo ng mga produkto ng langis? Naging maagap ba ang gobyerno natin para hindi natin marating sana yung ganitong sitwasyon natin ngayon? Ipigaralay diesel natin sa may adalan kong gasolinaan sa presyo daw 119. Imagine from 106 103 at sa may last week yung Monday Mandilabat anong nung ko ay Mandilabat 103 agulan natin na Huwebes Pigaralas diesel natin 119 abutan tulay 120. Madam Claire, asan yung maagap ang gobyerno natin? Actually kahapon may isang lumabas na video sa social media na umiwas ang Pangulo sa isang tanong. Merong tinatanong kay Pangulo pero hindi na niya sinagot. Imbatikan to niya man yung insidente atatong tanagagig bantayan tipa.
Pakita mo nga. We will have to explain in the energy system because I have a fair idea of what they get into. Sir, just my clarification, sir. Will the government temporarily take over, or at least the DOE will temporarily take over the oil industry following the announcement of the state? Thank you very much, Mr. President. I don't want to get into that discussion. Thank you very much, Mr. President. And I will close the President's address. Why not, Mr. President? You are the President. Singa parang naiwanan tayo sa iri doon. Anong sa inyo doon, mga kapaborito, Tinanong siya, pwede bang mag-take over naman ang Department of Energy sa mga oil companies na to para makontrol natin yung presyo ng mga crudo? Sana sumagot man lang si Mr. President. Sabi niya, di ba, parang ayokong sagutin yan. I don't want to delve in that. Kanto, kayan tuman. Kasi, yung Department of Energy, ang gobyerno, hindi niya kasi pwedeng pakialaman kasi mayroon yung oil deregulation law Kung sana wala yung oil deregulation law, pwedeng pakialaman ng gobyerno ang pagpipresyo ng mga crudo ng mga oil players. Pero may batas kasi. Pero sana yun ang sinabi ni Mr. President. Anto, tumulan explain. Imbatikan tao. Ay nako. Actually, meron po yung isang business tycoon, isang interview na ang sinasabi nila is sana they are urging the president to consult yung mga business tycoons natin dito sa Pilipinas. Yung mga business tycoons natin dito sa Pilipinas para konsultahin niya. Tani wala may kalyaw dadjaya tatong tanagagik, wala ibabagadalante, wala requested si Mr. President at may requested si Kato na yun na nangyari Mr. President, Pangulong BBM, please bring in the few remaining geniuses of our land and convene the National Security Council, not just some crisis committee. Do this urgent. Bring in the wisest men and women in the business sector and military. Invite the ex-presidents and the best of the best mayors, past and present. Bring in this is not the right time. This is not the right time to impeach Sara and persecute political enemies and 2028 threats. This is the time to rally behind our nation's survival. Ang gaputa sa arapon na sa ararayay. Walad Congress at ay impeachment ng Vice President Sara Duterte. Nino niya, so ibabagato yung negosyante. Naipadala ko ba sa iyo, Engineer Nixon, yung reaction ng isang negosyante urging the President to consult the business tycoons ng ating bansa? Tingnan nga natin. The leadership of Congressman Luis Tro at dito nag-seize... Hindi pa yan. So hindi ko pala naipadala. Pero that's the crew da atatong tanagagik irarayay arumya sector. Consult the wisest men and women in the business sector. Pero sa kwantumatlantinan na Pangulong Marcos, hindi niya basta-basta gagamitin yung kanyang emergency power na bawasan o tuluyan ng tanggalin ng excise tax. Ayon sa Pangulo, titignan niya kung sa anong pinakamagandang pagkakataon para gamitin ang iginawad sa kanya na kapangyarihan. Paliwanag ng Pangulo, mayroon kasing mga kondisyon na nakapaloob sa batas na kailangang matugunan na kanilang tutukuyin. Ito, pabalikin natin ang ating Pangulo. Kailan ang pinakamagandang oras, when is the best time to use that new authority? Because there are conditions within the law that have to be satisfied.
There are conditions of the law that has to be satisfied. Dugamot si Presidente at siyempre aliwan basta-basta mo lang ti atatong tanagagi kagauntan. Nagkalaro na suspendin mo ti excise tax. Wala rin arum lang ti, hindi la sila pabor sa suspension ng excise tax. Nagtaingan sa may suggestion da, may gatasan yung mga bilyonaryo sa Pilipinas. Pero maganda labat at ating talagagig. Wala man so may babagada paglilinaw ng so posible at ating tanagagi ka, posible may say Pilipinas tan say China at unloobad sa kaya deal nananyuta na nansaman si Tatay Digong amigo to China pero binalaw da mi amigo China natan gabay day mi amigo lamat at China tasay nununutan datatin tanagagik they would like to reach a deal in developing gas resources in disputed areas in the South China Sea. Tantay latan natatun tanagagik si katulatan susamay pankukulkulan. Ibabagadan atan nanti atay South China Sea at it is within Manila's exclusive economic zone and continental shelf. Basid sa may The Hague decision na tatong tanagagik, but the Chinese government refused to recognize what it described as an illegal ruling. Agda tutumbukan nitan that iyang pong South China Sea is under Philippines sovereign rights. Natan, despite the dispute, si Presidente Marcos dan si Chinese President Xi Jinping, they have agreed. Ninyo tayo, kapantalusan ira to resume discussions on oil and gas exploration in the South China Sea during a bilateral summit at Summit 2023. So, say kwanto natin ng Presidente Marcos, that's something we've been talking about for a great deal. But territorial disputes are getting in the way of that. Maybe this provides impetus for both sides to come to an agreement. That's something we are exploring. Everything that might be of help, we are certainly pursuing. Kwanto man, Kaya tatang tanagagi kasi, bali-bali ko mon, jad asya ay, agauntan man tutulungan tima. Watan so China, watan so Japan, di na niraramay neighboring countries tayo, ASEAN countries at ating tanagagik, bali-bali ko mo, no ayan area, mantutulungan mo, tawala mo, so resources tayo at ating tanagagik, aguntan, taptan, januntan, in times of war like this, sa ating ginira na Amerika so Iran, ay makapantutulungan tayo, si katayo lamang, di ba? Si pa'y manunan makatulong at si katayo, kwandalante, our neighbor, sa kapitbahay mo, aguntan, and who are our neighbors, this Asian countries, aguntan, so napag-agtira kulkulan, kuan, aguntan. So, singanatan, problema tayo ay langis. Pero sa China, man susupply matiran na langis. Paano tigaon tinatan? Di siyempre, man tutulungan tayo at ating tanagagik. Sana ganun na lang. Sana ganun na lang. Gaya ng sabi ni Archbishop Sok, sana walang kasakiman. Oh, by the way, para sa mga senior citizens natin, wala man so babaga na sa DSWD. Nilinaw ng DSWD na patuloy na tatanggapin ng ahensya ang iba pang government-issued IDs bilang secondary ID para sa mga benepisyaryo ng social pension for indigent senior citizens
na wala pang national ID. Yan So, ang sinasabi ngayon ng DSWD, mananatiling valid ang iba pang government-issued ID bilang secondary ID. Para po yan sa pagkuha ng DSWD Social Pension for Indigent Senior Citizens. Patuloy ring kinikilala ng kagawaran ng national ID yung PhilSys issued bilang primary ID. So ito po yung mga listahan ng mga valid IDs na pwede nyong gamitin. National ID o PhilD card, OSCA ID, PhilHealth ID, Voters ID, Passport, Driver's License, 4-piece ID, PWD ID, TIN or TIN ID, Postal ID, Solo Parent ID, SSS UMID, GSIS E-Card, OWA ID, OFW ID, PRC ID, Siemens Book, Integrated Bar of the Philippines ID at iba pang government-issued ID na may complete name, larawan at tirahan. Yun lang naman po yung importante, pangalan, mukha at tirahan or address. Yan So yan po yung paglilinaw mula sa DSWD. Walamot susamay pahayag ngayon ng ating pangalawang Pangulo, Vice Presidente Sara Duterte, dito sa sinasagawang impeachment sa House of Representatives laban sa kanya. Ito po yung naging mensahe niya tatong tanagagik at saya sugagawon na sa House of Representatives. Sa kwanto dyan mga kababayan, ang suliranin ng bayan ngayon ay ang nanganganib na pagsasara ng mga negosyo, ang pagkawala ng trabaho, at ang hirap ng bawat pamilyang Pilipino. Dulot ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produkto. Ang imbitasyon na dumalo sa pagdinig ng Committee on Justice ay tila ginagamit upang makabuo ng isang media narrative na magkakaroon ng mini trial batay sa umano'y hindi ko pagsagot at hindi pagdalo. Sa ganitong paraan, ginagamit ang mga pagdinig upang makapagsagawa na naman ang House of Representatives ng ikatlong fishing expedition laban sa akin. Muli, inuuna ang politika kaysa sa kapakanan ng milyong-milyong Pilipino na hirap dahil sa mahal na bilihin. Malinaw na walang patakaran na nagsasabing kailangang personal na dumalo ang respondent sa impeachment complaint sa mga pagdinig ng Committee on Justice. Naisubmiti ko na ang aking answer ad cautelam at sa ngayon wala nang dapat pang gawin ang committee kundi ibasura ang mga reklamo dahil sa malinaw na kakulangan ng ebidensya. Samantala, mas pipiliin kong ilaan ang aking oras sa pagtulong sa mga Pilipino lalo na sa pagbibigay ng paalala diretso sa mga komunidad upang maibsan ang hirap sa gastusin ng mga pamilyang higit na nangangailangan. Syukran, Sara Z. Duterte. Sa kwanto ingan ng Senador Amy, wala may mensahe ito ng Senador Amy sa kwanto niya, may namumuong digmaan, 140 pesos per litro na ang diesel. Hindi na namamasad ang mga tsoper, wala nang makain ang mga magsasaka, magsisimana santa. Ang inaatupag nyo ay impeachment at pamumulitika? Nasaan ang kaluluwa nyo para magsilbi sa bayan? Binulag na kayo ng paghihiganti at kasakiman sa kapangyarihan, kwanto ng Senadora Amy Marcos. Wala mo may abantayin ko si POB. Dungalanti pa, bali-bali may insights bali-bali may kinto tatong tanagagig. May komento to, parang kulabatlad si kayo. May komento ng POB.
Nasa Committee on Justice tayo ngayon under the leadership of Congressman Luistro at dito nagsisimula ang tunay na proseso ng impeachment. Hindi ito trial, hindi ito conviction, ito ay screening, isang layered legal process. Let's be very clear. May 5 levels bago pa ito makarating sa plenary. Level 1, sufficiency in form. Kompleto ba ang complaint? Verified ba? Maayos ba ang pagkaka-file? Level 2, sufficiency in substance. Assuming totoo ang lahat, pasok ba ito sa impeachable offense? Level 3, sufficiency in grounds. Ito ang latest. May sapat bang factual basis para ipagpatuloy? Level 4, committee hearings, evidence stage. Dito na sinusubok ang lahat. Witnesses, documents, cross-examination. Dito nagkakaalaman kung kwento lang o may laman. At level 5, probable cause. Final filter. May sapat bang ebidensya para iakyat sa plenary? At nasaan tayo ngayon? Hindi pa tapos ang proseso. Hindi pa napapatunayan ang kaso laban kay VP Sara Duterte. Pero kung titingnan mo ang naratibo, parang may hatol na. Habang ang mundo may giyera sa Middle East, ang Pilipinas nahaharap sa mataas na inflation at may mga usapin na malawakang korupsyon na hindi pa rin nasasagot. Ito ang sentro ng diskurso natin at doon napapasok ang mas mabigat na tanong. Is this about accountability or is this about political positioning? Dahil kung proseso lang ito, bakit parang minamadali ang narrative? Kung ebidensya ang basehan, bakit parang ingay ang nangingibabaw? Kung may kasalanan si VP Sara Duterte, patunayan sa tamang proseso. Pero kung ang impeachment ay nagiging entablado ng politika habang ang bayan ay may mas malaking krisis, then let's be honest, hindi na ito hustisya. Ito ay distraction at posibleng division. At ang tanong, kaya ba nating hatiin ang bansa ngayon habang mas malaki ang apoy na dapat nating apulahin? Another day. Si katutan na tatong talaga, ha? Alin ba ang ating priority? May apoy na nandyan na hinaharap natin. Alin ang priority natin? Sabi nga, hindi ito ang kalooban ng Diyos. Ang lahat ng ito ay gawa ng kasakiman ng tao. Hello, good morning kay Madam Lynn Coronel. God bless likewise kay Madam Arlene Cornelio. Good morning. At sa mga single ladies ng Barangay Basing, good morning. Headed by Nanay Bihing, Nanay Conching, Madam Emma Alipio, Dr. Perla, si Kagawad Esperanza. Magandang umaga po sa inyo, ha? Sikaratan sa Saray Balitan Matua, SBM, sa Ikabusol na Saray MBTF, Managbalitay Tilatan, Fake News. Akala pa kantabe langula sa Lawasin Kaaro, Lawasin Kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. Jet Technical Side, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kaagad ang number 1 ni Kapaborito, Joey Baby. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Kaaro, tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakanihes, PM. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM
Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good